nasa simbahan pag Sunday. Available naman siya. Kasi nga po, hindi lang ministry pinag-uusapan natin sa discipleship. At yung pamilya nila. Ako, pinapakilaman ko po ang pamilya nila. Ano relasyon niya sa asawa niya, sa mga anak niya, anong klase siyang asawa, paano siya humawak ng pera, coaching and mentor. Sila Bishop Oriel, tinatanong din niya ang pamilya ko, paano kami mag-handle ng pera. Lalo si Pastor Oriel, pag hindi ka pa lumago kay Pastor Oriel, kaya mo na lang sa inyo. Pag lagi mo sila nakikita, kasi dapat ang mga mentor, ang mga pastors, meron kayong eye for the details sa buhay ng mga tao. Huwag nyo titignan ng ministry in general. Kasi makikita nyo mukhang okay ang disciples nyo eh. Pero magtataka ka, mukhang okay siya, mabait naman siya, available, pero hindi nagpapalago ng ministry. Kasi kailangan mo malaman yung mga personal na bagay sa kanilang buhay. Amen? Amen po ba? Lalo na nagta-transition po yan eh. You have to be beside them in every transition of their lives. Iba po ang buhay ng bata kapag high school siya. Sa 200 cells po namin, ang mahigit 160 dyan ay mga young people, ang mga cell leader namin. High school and college. Kapag yan high school, iba po ang buhay niya. Kapag yan nag-college, magta-transition po yan. Kailangan nandun po kayo during the transition of their lives. Kasi pag yan, isang beses ka lang mawala dyan at pumasok ang problema dyan at wala ka, magugulat ka, wala na yan sa simbahan. Kasi nga nagta-transition, wala kayo. Pag yan nag-college at nagkatapos ng college, nakagraduate, naku, transition na naman po yun. Kasi magiging professional yan. Iba po ang buhay ng college at ng professional. Tama? Anong yung mga professional nyo? Kailangan nandun kayo sa tabi nila. Magta-transition yan. Yung iba dyan, manghihina sa ministry. Kasi kailangan magtatrabaho siya kasi siya ang breadwinner. Kaya ang mga breadwinner, sino mga breadwinner dito? Breadwinner, sino mga breadwinner? Condolence po, condolence. Kawawa ang breadwinner. Ako yung na-identify ko po sa church namin ng mga breadwinner. Kawawa ang mga breadwinner sa simbahan namin. Kasi yung mga magulang, lalo na panganay. Naku, pag gumraduate si panganay, sabi ng nanay, hindi na ako maglalabada. Anak, ikaw na bahala sa lahat, ha? Yung ATM, kukunin pa yung ATM card. Yung nanay nakukuha ng sweldo. Eh, paano yan? Cell leader yan, di ba? Tapos walang gagawin niya kundi maghanap buhay. Kasi ang daming babayaran, bahay. Sabi ng nanay, anak, sa wakas, nakagraduate ka rin. Magpapahinga na ako. Di ba? Magka-transition po yung leader niyo na yun. Kasi bigla mapapasan sa kanya responsibility. Kaya kasi akala lang natin, di ba, masipag sa simbahan, mukhang ang pastor, magre-relax kasi tuwan-tuwa ka kasi sipag eh. Tapos nangangarap ka na rin dun para sa leader mo na to. Kasi magiging professional, magta-tights eh. Di ba? Magugulat ka, hindi nagta-tights. Kasi ATM card pala niya, nasa nanay na niya. Kaya mga breadwinner, nakikiramay po ako sa inyo. Pero dapat naintindihan yan ng mga pastor. Di ba? Dapat kung nagdi-disciple ka, you love people, you don't love their money, you love them. Kaya dapat iniintindi mo sila kapag nagta-transition sila sa kanilang buhay. Kapag yan, ito pa matindi, kapatid, mag-aasawa yan. Ako, iba na naman transition sa buhay niya. So walang katapusan ng mentoring and coaching. Siyempre, kayo yung mga pastor, ang dami nyo magiging problema sa simbahan, hindi pwede wala kayong coaching and mentoring. Kasi kailangan nyo ng mga mentor na may karanasan, dinaanan na, and I tell you, this is guaranteed, lahat na magiging problema nyo, dinaanan na po nila. Lahat talaga. Lahat na magiging problema ninyo sa ministry, naging problema na po nila ng mga mentor natin. Amen? So, baptism of fire, mararanasan po natin yan. So, kaya po kami ngayon, 2,000 going to more than 2,000, kailangan po meron akong eye for details sa buhay ng mga tao ko. Hindi yung kapag bigla lang naglamig. Kasi may mga pastor, medyo nanghina yung leader. Grabe, nasabihan agad ng pastor, tigas kasi ng ulo nitong batang to eh. Hindi matigas ang ulo niya, nagta-transition siya eh. Di ba? Eh, palibasa, ang pastor ay goal-oriented, wala na siyang pakialam sa feelings ng tao. No, hindi tayo dapat maging goal-oriented. People-oriented po tayo. Dapat kapag hinihina ang isang member, yung isang leader mo, dati sipag-sipal, biglang nanghina, tingnan mo, nasaan siya sa transition of his life or her life. Baka mamaya, nape-pressure siya sa bahay kasi nga po, siya ay breadwinner, lahat ng pera niya pumapasok sa nanay niya, pambayad ng kuryente, ng bahay, nagpapaaral ng kapatid. Tapos ang pastor, utos lang na utos. Ay, ba't di ka nag-multiply? Ba't di ka nag-evangelize? Di ba? Ba't hindi kayo nag-discipleship? Nakalimutan mo na itong taong ito may pinagdadaanan. Kasi nga,
Hindi nga po normal yung discipleship nyo. One-sided na eh. Naku, eto pa, pag nagkaanak pa yan, another transition na naman yan. Magkakaanak eh. Iba po ba yung buhay na may anak? Iba yung nag-aaral? Yes. Ang layo po, no? Ang sarap kapag ang mga disciples mo, high school and college. Yan, masarap yan kasi they have all the time. Ama? Hello? Lumago po ang church namin dahil majority, 80% ng church ko ay young people. Ang maganda sa young people, may oras sila. Ang hindi maganda, walang pera. Ang masarap sa mga adults, may pera. Ang masama naman sa kanila, walang oras. So, you need them both. May mentoran mo yung pareho. Hindi pwedeng ang ministry mo is for young people only. Okay? Hindi pwedeng ang ministry mo ay para sa mahihirap lang. Nang isda ka, ang inisda mo, pinansing mo, puro dilis. Magpupusog ka ba sa 5 panga ng dilis? Hindi pwedeng isa lang exclusive ang ministry mo for young people. You need both ministries. Amen po ba? Mga kapatid, hello, nandiyan po ba kayo? So, matututuhan mo natin lahat ito sa mentoring and coaching. Okay? I tell you, sinisiguro ko na po sa inyo, lahat ng problema nyo kaya sagutin ng mentor nyo kasi ahead sila sa inyo. Dinaaral na po nila yan. Number 8, applying the vision without connecting to a G12 network. Applying the vision without connecting to a G12 network. Yung iba po mga pastor, may mga apprehension eh. Gusto nila, mag-mentoring sila, makikinig sila, pero hindi po sila co-connect. Alam nyo, kaya ang isa pong power ng G12 ay yung networking. Amen? Diyan po talaga lumalakas. Nagkakaroon ng nation transformation through networking. Hindi po tinawag ng Diyos ang isang church lang para magpalago at magbago ng Pilipinas. The mission, listen church, the vision is not for your church. Kailangan makita po ninyo na ang vision ni Lord, hindi para sa simbahan mo. Hindi rin para sa butuan. Hindi lang para sa Pilipinas. It's about the nations of the world. It's about the 7 billion people of the world. Yun ang vision. At kailangan makonect tayo sa network na gumagawa ng nation transformation. And eventually, the nations of the world. Ang isang privilege ko po, dahil nakakonect po ako sa network, hindi lang sa isang tao. Sa network. Pumunta ako ng London, pinapunta ako ni Bishop doon. First time ko sa London, parang pamilya ako. May pamilya ako sa London. Naka-G12. Hindi ako stranger. Sabi ko, na-appreciate ko yung beauty ng naka-network ka. Hindi lang yung nandito ka lang sa local setting. Ang tawag ni Bishop Oriel dyan ay yung global mindset. Maraming pastor may tribal mindset. Ang pinoproteksyonan yung local turf niya. Yung teritoryo lang niya. Yung pang nag-G12 siya para lang yung attendance niya mag-increase, yung finances niya mag-increase, mangyayari po yun. Pero kapag yun lang ang intindi mo sa G12, pinapagawa ng Panginoon sa atin, hanggang dyan ka na lang, yan tribo mo. Tatanda ka na dito sa butuan. Ako tatanda na lang ako sa city namin. Hindi na ako magagamit ng Lord sa iba-ibang lugar. Pinapadala ko ni Bishop sa US, November 7, itong November 4, pupunta po ako ng US, mapikita lang kami ni Bishop doon kasi may mga inaasikaso po ang network doon. So, ibang kasi yung feeling, iba yung word of the Lord nangyayari sa buhay mo. Iba yun, kapatid. Iba yung you are living the word of God. That you will become my witnesses from Jerusalem, Judea, Samaria to the ends of the world. And it never became possible in my life kung localize ang takbo ng utak ko. Amen po ba? Kailangan magkaroon tayo ng global mindset na nothing is impossible with God, that God can choose you and call you, to transform the nations of the world. So kahit ganito, ako po, follower ako ni Bishop Oriel, pero of course, meron po pinapagawa si Bishop Oriel sa aking mga assignment, at ang laking honor and privilege na maging part po ako ng ginagawa ng Diyos sa buong daigdig. Punta kami Mexico ni Bishop, punta kami ng Hong Kong, punta kami ng Thailand, punta kami ng Malaysia. Nakikita ko ano ginagawa ng Lord in a larger picture. Nagkakaroon kami ng global mindset. Di ba? Mga naintindihan niyo mga kapatid. The vision is about that. In changing the nations of the world.
Huwag mong tingnan na ginagawa mo lang ang G12 para mag-increase lang yung attendance mo. Napakaliit. Hindi yung vision yun. Ambition mo yun. Iba yung vision sa ambition. Ambition, nakikita mo yung nakikita ni Lord. For God so loved the world. Hindi yung sinabi ng Bible, for God so loved butuan. For God so loved the world. Imagine, nakakaalis po ako ngayon sa aming city, naiiwanan ko po yung church namin. Bakit? Kasi nga po, nung nagawa namin yung vision, natulungan ko lumago yung mga tao namin sa simbahan. Kung hindi ko sila natulungan lumago, hindi ako makakaalis sa simbahan ko. Kasi ang isang pinakamalaking pagkakamali ng pastor, hindi kasi biblical na ang pastor ang pinakamagaling sa simbahan. Hindi biblical yun. Kailangan makapag-produce ka ng mas magagaling sa iyo. Kasi sabi ni Jesus, mismo si Jesus ang nagsabi, greater things that I did, you will do. Di ba? Sabi ng Panginoon, higit pa sa ginawa ko, gagawin mo. Hindi ako dapat, ganun din ang pangarap ko sa simbahan ko, na mas magagaling ang disciples ko kesa sa akin. Na hindi habang panahon, nakatingin lang sila sa akin, kapag wala ako, paralyzed na sila. Sa totoo lang po, tuwing aalis ako, lumalagaw simbahan namin, kaya gusto nila, wala ako lagi. Kasi yun po ang vision. Yun ang vision ng Panginoon. Global talaga. Kasi pag natali ako sa simbahan namin, meron pala akong potential. May gift pala ako na pwede pala ako magamit ng Panginoon sa ibang lugar. Naburo ako sa simbahan namin. Bakit? Kasi nga po, ina-apply ko yung vision without, connecting to a larger network. Right? Ay, naintindihan niyo po ba? Kaya huwag niyo i-consider na kayo maliit. No, you are not small. You are connected to a bigger group. Global nga ang vision ng Lord sa iyo eh. Hindi po rin taga-butuan ka, 100 pa lang ang member mo ngayon, parang iniisip mo, ay hindi, wala akong impact. No, you belong to a family, worldwide family. And it's just a matter of time na si Lord pakawalan ka. Di ba? Malay mo, yung katabi mo, ipadala ng Lord yan sa atin. Tingnan mo yung katabi mo. Baka ipadala ng Lord sa Timbuktu yan. Afghanistan. Di ba? Araw pa kayo makapunta sa Afghanistan. Hindi nga po. Kung saan talaga kayo makailanganin. Ako nga po, hindi ko naisip. Nung hindi pa po ako Christian, sa States po ako nakatira 3 years. Nung nasa Amerika po ako, wala ako narating sa Amerika, kundi Las Vegas na. Kasi lagi ako sa suganan. Ang vision, dinala po ako ng vision kung saan-saan lugar na hindi ko na naranasan ng panahon na yun. Ngayon nakita ko po na ang vision really ay napakalaki po talaga ng vision. It's bigger than any one of us here. The vision is bigger than Pastor Cesar Castellanos. Kasi it's about 7 billion people. Makita niyo sa mga nakaraang history ng church sa Pilipinas, ang daming simbahan nagsilaki. Hindi na bago Pilipinas. Hindi talaga na bago. Kasi ang vision ng Lord, hindi niya ibibigay ang glory sa isang simbahan, sa isang pastor. It's about the network. It's about the body of Christ. And it's such a privilege na maging bahagi ng G12 family. Mukhang hindi kayo masaya na kayo pamilya ng G12, no? Sabihin mo sa katabi mo, kahit pag-good ka na lang, excited. Pilipin mo, magbuka excited. Okay? So, kailangan po talaga natin makonect sa network kasi this is a bigger picture than you have realized before. Okay? Nakakonect po ba kayo sa mga network? Kapatid? Very good. Praise God. Okay, number 9. Malapit na po ako matapos. The wrong way to do the G12 vision. You start, but you don't finish. You start, but you don't finish. Totoo po ba to? Na maraming pastor magsisimula kasi di natapusin. Alam niyo ba na pwedeng mangyari ito sa loob ng simbahan? Na laging nag-start? Halimbawa, isang network, primary. Dito po, particular ako dito. Minomonitor ko po ang mga primary 12. Babae at lalaki. Na mapapansin nyo, na marami po sa mga primary ninyo starter pero hindi finisher. Okay? So, that's the wrong way of doing the G12. Paano nangyayari yung nag-start hindi nag-finish? Halimbawa, nagbukas ng cell. Tapos, hindi inabot ng 12. Jadi, magsisimula na naman yun. Mangyayari po daw, magpapalago na naman. Hindi ko conquer yung goals. We set goals and we conquer goals, sama? So, hindi kayo magsaset ng goal at wala kayong balak i-conquer yung goal.
So kailangan po pag nag-set ng goal, ikaw conquer, or else you will be just a starter. You will never finish the job. Ang trabaho po talaga natin sa General Vision, huwag kayong mamihasa na mag-i-start, hindi matatapos. Kahit sa cell group. Kapag ang cell group po, binuksan ang goal niyan, magkaroon ng team of 12. Kasi pag yan po, hindi niya na-conquer yan, 12 na yan, lagi siyang mag-i-start. Hindi siya mag-finish. Pag hindi nag-multiply ang isang cell, lagi siya mag-i-start. Hindi siya mag-finish. Lagi na lang gano'n. 5, magiging 6, magiging 4, magiging 5. Lagi siya mag-i-start, no? Kaya kailangan, gawin natin ang lahat ng paraan paano matutulungan itong mga tao natin how to conquer the goal. Or else, magiging starter siya, hindi siya finisher. At may danger po na ang pastor magkaganito rin. Di ba? Na mag-uumpisa sa G12, mangangarap na malaki, pero magdating sa 1/4, susuko na. Yung pag hindi nyo naiayos ang pepsol nyo. Ang pepsol nyo, pag hindi nyo naiayos, makikita nyo pagdating ng SOL, wala lang estudyante. Pero nung nag-pre-encounter kayo, may 5 kayong candidate. Okay? 5 ang candidate nyo sa pre-encounter. Tapos pagdating sa encounter, 45. Pagdating po sa post-encounter, 35. Pagdating sa SOL 1, 25. Pagdating sa SOL 2, 5. Diba? So, sino ngayon ang magdadala ng bagong candidate sa pre-encounter? Wala na. Yung 5 na yun, hindi pag-aaral yun. Ngayon na magiging cell leader. Bakit? Hindi nga po pinagbuti na makonquer yung goal. Kasi ang goal, yung isang unbeliever, mag-uumpisa po yan dumaan sa process, ikaw consolidate, 9 months away, cell leader ka. Yun ang goal. Sa isang tao. Naintindihan po ba natin? Kapag po, nagkaroon ng conquering spirit sa goal, yung isang tao mo, magiging leader yan, 9 months. Ganun po ang process natin, 9 months. So, kailangan po talaga siguraduhin na tatapusin yung trabaho sa isang tao. Kaya ang papel po niya na nasa shoulder po, ang role niya na nandun sa primary 12. Minomonitor mabuti ang PEPSOL. Kasi baka mamaya ginawang curriculum, hindi mo paramihan ng graduate yan ng SOL2. Okay? Multiplication ng cell na pinag-uusapan dyan. Kailangan na makapag-produce ng brand new leaders ang bawat network. Amen? Pag hindi po nangyayari yun, nagiging starter sila, hindi sila nagiging finisher. Are you listening? Hindi ko na po ma-discuss ang detail, no? For time's sake. Okay? Pero siguro, kung meron po pagkakataon na pwede yung itanong kila Bishop, kila Pastor, Pastor Pili, huwag tayo maging starter, maging finisher tayo. Sabi mo sa katabi mo, maging finisher ka. Maging finisher ka. Kaya kami, sa simbahan ko namin, meron po akong ginawang strategy. Ako po may policy sa aming simbahan. Hindi ko alam kung ginagawa po doon ng Bishop Oriel. Kapag ang estudyante ng pre-encounter, hindi namin pinag-enroll. Without the parent, no enrollment. Kaya pag pre-encounter yung bago, kailangan kasama yung tatay niya sa pananampalataya. Nakaintindihan ko ba ninyo? Kasi nga po, sino sa inyo, yung anak niyo, 6 years old, nasabihin mo, anak, itong pera, punta ka sa eskwela mag-enroll ka. Di ba ba? Ngayon, ang ginagawa ng ibang churches, bagong Kristiyano, idadaan sa pre-encounter, mapupuntahin mag-isa sa simbahan. Tapos hindi niya alam kung yung tao na ay nagpatuloy sa pre-encounter, kung tinapos ba yung 7 lessons na pre-encounter. Kasi nga walang pakialam. Di siyempre, napakiramdam ng estudyante, walang pakialam sa kanya yung leader niya. Kaya kami, hindi po namin pinapayagan na mag-enroll ng pre-encounter o encounter o post-encounter na hindi kasama yung nanay niya, spiritual parent niya. Gusto namin maramdaman ng mga bata, ng estudyante, may pakialam sa akin to, ng leader ko. Pag nag-absent sa post-encounter o sa pre-encounter, naka-report agad po yun. Kinokol agad namin yung attention ng cell leader at saka ng primary leader. O hindi pumasok yung estudyante nyo, ano pa hindi nyo alam. So in that way, okay, malaki ang chances na maging finisher siya, hindi siya starter lang. Hindi niya napansin na uubusan kayo lagi ng estudyante ng post-encounter. Tama? Kaya ang mangyayari sa inyo, always start, but you don't finish. Kasi pag sa post-encounter parang lagas na ng 50% ang inyong candidate, there's a big likelihood na hindi na makagraduate ng SOL2 yan. So kailangan we watch out na ang church natin merong atmosphere, may culture ng finisher, hindi starter. Kaya maraming mga pastor, gusto nila ang G12, hindi makapag-produce ng mga new cell leaders. Kasi nga may culture ng puro starter. Kita nyo, may first timer.
first timer, masaya kayo pag may first timer. Pero hindi nyo alam kung bumalik siya ng second time. Kasi hindi naman po talaga first timer ang importante sa simbahan. Ang importante sa simbahan ay yung second timer, yung third timer, at yung fourth timer. Kasi sanay na tayo sa first timer eh. Di ba? Sanay na tayo sa first timer. Halos nga yung mga tao natin sisipag na mag-invite eh. Walang problema sa pag-invite ng first timer. Ang problema, hindi nila pinababalik ng second time. Hindi na consolidate ng tama. So lagi na lang kayo nag-uumpisa ngayon na mag-invite. O sige, invite. Ang saya natin, babaw ng kaligayahan natin, di ba? Kita nyo, last year, 2016, ang aming pong first timer noong 2016 is more than 1,500. 1,500. Pero na-realize ko, hindi pala pwede mag-celebrate. Hindi dapat mag-celebrate. Premature na mag-celebrate na may first timer kayo. Pwede ka na mag-celebrate pag ka nakarating SOM2. Kasi nga sobrang babaw ng kaligayahan natin. Baguhin natin yun. Laliman na natin yung kababawan natin. O yung masyadong kababawan, yung kalaliman. Amen? Kakita nyo, ang dami yung first timer, kami 1,500 last year. Tanungin nyo, wala natira. 20. Nakakahiya. Ang ibig sabihin nun, starter lang kami. So kailangan talaga natin i-work out yan. Kasi pag nasanay kayo ng culture nyo sa simbahan, invite. Wala naman palang second timer. Tapos wala naman palang nag-third timer. Kaya dapat nakalista sa inyo, ilan na nag-second timer, ilan na nag-third timer, ilan na nag-fourth timer. Yan ba na-connect na sa cell? Yun po ibig sabihin kung gusto nyo maging finisher. Amen? I don't have time now to go in details kasi meron pa po akong 22 points. Number 10, kantor lang po ito. Number 10, doing the vision partially but not fully. It's possible na gagawin mo ang vision partially. Pipiliin mo lang yung medyo madadali. No? Halimbawa, nagagawa niyo ba yung ladder of success? Para masiguro niyo na kayo talaga ay fully implementing the vision, siguraduhin niyo na yung win, nagagawa. Consolidation, nagagawa. Discipleship, nagagawa. Sending, nagagawa. Minamaster po yan. Ang tawag dyan, mastery of the vision. Sabihin nga po ninyo, mastery. Kailangan i-master niyo po yung winning. Kailangan i-master yung consolidation. Kailangan i-master niyo yung discipleship. Kailangan i-master niyo po yung sending. Kailangan yung cycle na yun, magawa po ninyo. At pag natapos niyo isang cycle, tiyakin po ninyo na may product, may finished product. Hindi yung natapos niyo isang cycle, wala kayo na-produce na leader. Okay? In that way, that's wrong. Okay? Number 11. Having a strategy without structure. Having a strategy without a structure. Number 11. Ano po yung ibig sabihin? Alam niyo yung strategy, di ba? Meron po kayong mga back to church, may 90 days challenge kayo, may conquest kayo. Yung po mga strategy natin eh. May youth fest kayo, mga strategy yan. Mga conquest, paano kayo mangingisda? Di ba? How do you fish? Strategy po yung lahat ng ginagawa ninyo. Hindi kailangan pare-pareho tayo ng ginagawa. Ang mahalaga, meron po kayong magandang evangelism effort or strategy. Pero kahit anong dami ng isdang nahuli ninyo, pag walang structure, masasayang po yung isda. Ano po ba yung structure? Siyempre, una po, sa pinakauna, yung pastor and wife. Yan po structure natin sa G-Prod. Okay? Sabihin mo nga, pastor and wife. Yan po ang structure ng G-Prod. Pag naka-G-Prod kayo, kailangan yung mag-asawa involved. Pastor, asawa niya. Structure yan. Pangalawa yung 12. Yan ang structure. Pangatlo, 144. Pang-apat, cell system. Structure po yung cell system. Kasi pag nangisda kayo, nag-evangelize kayo, nag-conquest kayo, ibibigay niyo yan sa ang primary 12 ang magtatrabaho niya. 144 magtatrabaho. Tapos saan ilalagay? Sa cell system. May cell system kayo eh. Yun yung bangka. Yung isda ilalagay niyo sa bangka. Kapag marami kayong huli at wala kayong magandang cell system structure, sasayangin niyo po yung isda. Kaya nga po tayo ay tinatawag na cell-based church. Tama? Nadinig niyo na po ba yung salitang cell-based church? G12 Church is a cell-based church. Lahat ng ginagawa ninyo is about the cell. Kaya nga may cell system. Pagkatapos may training system. Okay? Meron po discipleship system. Yan po yung mga structure. Hello?
Huwag kayo, magsasayang lang kayo ng pagod na mag-evangelize kayo, mag-CMC kayo, sa miracle cuts, mag-conquest kayo, tapos wala kayong structure, walang 12, walang 144, walang cell system, walang discipleship system, walang training system. Ay ako, magsasayang, structure ko kasi yun. Amen? Lastly, makisabi mo sa katabi mo, salamat naman. Pinanahan na talaga, sinabing tas. Number 12, no focus, no laser. Gamitin natin yung salitang laser. No laser focus on the vision. This is the wrong way of doing the G12. No laser focus. Yung pong paulit-ulit na ninyo nadidinig sa mentoring yung salitang huwag kayong malikot. Sabihin mo sa katabi mo, pastor, huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Ibig sabihin, uulitin ko po, binanggit ko kanina. In 10 years, listen mga pastors, in the last 10 years, wala na akong ginawa. G12 lang talaga. Pinagbuti ko ang G12. Pinagbuti ko ang winning, discipleship, consolidation. Paano kami makakapag-produce ng bagong mga mag-preach ng gospel. Pinagbuti namin ang training namin. Pinagbuti namin ang cell system namin. Mga pastor, ang daming gagawin. Kung gusto nyo gagawin, sa G12 pa lang, kulang na po oras nyo. Huwag na kayo mag-isip na mag-networking pa ng mga Amway, ng mga na forever living. Huwag na kayo mag-isip na iba. Huwag na kayo magpa-imbita sa mga simbahan hanggang hindi stable yung inyong simbahan. Ako po, 3 years, hindi ako nag-preach sa ibang simbahan. 2007, 2008, 2009. Sabi ko, hindi ako aalis sa simbahan ko. Hindi ako mag-preach. Kasi sa totoo lang, wala naman po nag-iimbita sa akin. Kasi nga, member ko, 30 lang. Sino ba naman mag-iimbita sa akin? 30 ang member ko. Kaya kahit gusto ko mag-preach sa iba, hindi talaga. Wala nag-i-invite. Pero sabi ko, kahit may mag-invite sa akin, kung sakaling meron man nahihilong pastor na mag-imbita sa akin, tatanggihan mo talaga. Kasi sometimes you have to learn to say no. One of the most anointed word is no. Marami kasi pastor hindi tumatanggi, di ba? Pag na-invite na kayo sa ibang mga gawain, ang simbahan nyo, dami yung gagawin sa G12. Ang dami yung i-disciple. Ang dami yung ayusin buhay. Yung system, ayusin nyo yan. Yung process, ayusin nyo yan. Di ba? Yung structure, ayusin nyo po yan. Yung physical appearance ng simbahan nyo, ayusin nyo yan. Yung mga banyo nyo, papasabugin nyo muna yan. Tama? Sabi ni Bishop, di ako may sabi nun. Ayusin mo yung physical appearance ng simbahan mo. Paglabas ka ng labas ng simbahan mo, kahit anong pray mo, hindi ka nakafocus eh. Pag hindi ka nakafocus, kahit anong prayer natin na lumago tayo, madi-divide yung time nyo. Yung oras nyo, you cannot afford to divide your time. Mai-stress masyado yung oras mo, kapatid. Mag-focus muna kayo at least 3 years. Kung nag-uumpisa po kayo sa G12, i-dedicate mo yung time mo ng 3 years sa loob ng simbahan. Pigilin nyo po yung medyo maglalabas pa kayo. Pigilin nyo yung magpipipreach muna kayo sa ibang mga simbahan. Huwag muna kayo maging omnipresent. Kasi may mga pastor omnipresent. Kaya saan ka pumunta, nakikita mo sila. Pero ang simbahan hindi lumalago. Kasi your church needs you. Kailangan ka ng simbahan mo. Ngayon, pwede ka na umalis kapag yung mga leader mo, parang ikaw na. Yung parang ikaw na, kung magsalita, kung gumalaw, parang ako na, ay, pwede na ako umalis sa simbahan. Pero yung mga member, mga leader mo, mga nakatunganga, huwag kang munang iwan yun, kapatid. Ha? Kasi yung mga nakatunganga, papasukin ang langaw ang bibig niya. Hindi nila alam ang gagawin. Kailangan nila ang pastor sa simbahan nila full-time. Okay? Full-time pastor. Sabihin mo nga, full-time pastor. Kaya nga po, katulad po nito, ito pa pakinabangan po ninyo to. Ito po, yung pag ginagawa mo na ang fully, ang vision, ito po yung consolidation material. You have to have one of this in your church. Lahat po ng mga primary ko, pinamaster ko sa kanila to. Sabi ko, gusto ko dumating ang time na kahit hindi nyo hawak to. Kasi hindi po ito ang consolidator. Ang consolidator yung tao. Amen? Kasi baka mamaya, i-train nyo ang mga tao ninyo na kahit wala ito, nakakapag-consolidate sila. Amen. Hindi mo maganda na hindi sila makakapag-consolidate na hindi hawak ito. Ito po isang topics. Mga basic po ito, pero ito po ay much needed lessons sa mga kino-consolidate natin. You have to have one of this sa bawat cell leader. Nagte-training po kayo dapat nito sa simbahan. Ito po ang starting up your new life with Jesus. Ito po ang consolidation material natin. Uniform po ito sa buong mundo. Lahat na naka-G12 sa buong mundo, ito po ang ginagamit.
Pinagbuti po ito, in-improve po ito, pinaghusay po ito, pinag-aralan po ito. Okay? And I believe dito po sa church sa Butuan, kila Pastor Nonon, meron po ito, kaya na i-provide. Ang ganda po nito, magagamit niyo po ito sa evangelism, hindi lang sa evangelism, sa consolidation. Kasi ang content po nito ay sapat-sapat para ang isang ino-consolidate ninyo ay talaga ma-sold out sa vision. Okay? At makita niya ang sarili niya na nagagamit siya ng Panginoon. Ang umpisa po nito, salvation. Ang ending po nito, yung life in the church. Yung paano makakonect sa church. Paano makakonect sa cell. Paano makakonect sa mentoring. Paano makakonect sa vision ng Panginoon. Amen po ba? So, kung seryoso po kayo, dito lang, kulang na kulang po oras niyo mga kapatid. Ito po, isang session po pag pinag-aralan natin to. Kaya nga, as much as I want, hindi ko po ito madidiscuss ngayon. Kasi nga, yun po ang pinaturo lang po sa atin ngayon. How to do the vision in the wrong way. Pero ito po ay kasama doon sa sinabi ko sa number 10. No? You implement the vision fully. At if you fully implement the general vision, kasama po ang material na ito. And if you implement the vision fully, kailangan niyo po ang monthly mentoring. Okay? Kailangan niyo po umatay sa mga conference. Yun po ang nakikita mo na isang engaged na pastor sa G12. Nagko-consolidate using this material. Are you listening? Yes, kailangan po natin. Ang ganda po ito, maniwala po isa. Pag ito natutuhan ng mga tao niyo, reviewin nila, i-master po nila. Okay, ituro nila, magiging evangelist po mga tao niyo. Kasi mahirap mag-evangelize na isang church na mga leader niyo, hindi evangelist. Alam niyo ba yun? Na pwedeng nag-evangelize ang church, kaya pala walang bunga na effective dahil hindi evangelist sa mga tao. Pero ito, ang laman po nito, pag na-master po ng mga tao natin, sabihin ko po sa inyo, something good is going to happen in your church. Amen? Palakpakan po natin ang Lord. Let us pray. Manalangin po tayo. Lord, thank you for the time that you have given me, your servant. Lord, I pray na may na-impart po sa mga anak mo dahil alam namin, Holy Spirit, you're moving in our midst. Thank you, Lord, na malalago ang mga churches sa Butuan to change the world, not only to change Butuan, but eventually our nation, our beloved nation, and the nations of the world. Lord, alam mo, nandito sa kwartong ito, ang mga pastor, ang mga primary, ang mga leader, na gagamitin mo in a special way, na miraculous way, na supernatural way. Let your will be done in our lives, in this church, in this city. Lord, pagpalain mo si Pastor Nonon, Pastor Tini, ang mga leaders nila, ang mga pastors sa network nila, at ang buong Mindanao, Lord. We declare that the whole Mindanao will be reigned by Jesus Himself. Visayas, Luzon. Salamat po na marami sa time na to na binigay mo po sa akin. And we give the glory to you in Jesus' name. Amen and amen. God bless you po.